What's up mga dre? Easy. What's up mga dre? Easy. Enjoy. And welcome to Easy Enjoys TV. Andito kami sa may San Fabian, sa may Ambalangang Dalin. So yan, maliligo kami dyan sa may Batis. Pero prepare muna namin tong food. So let's go! Ayan, nagpe-prepare siya ng food natin. Kasama natin dito si Paul. Tapos si Ate Rod. Dito yung dalawa. So, ang ginagawa natin dyan mga besh? Magpiprito kami ng Talong! eggplant. Makaibang eggplant yun. Sisi ah. Ang hinahanap. So yan, may dala kaming butane para mailuto yung mga talong mga dre. Ito muna. A few moments later. So yan mga dre, kakain na. Atak! So ito yung prepare ng mga kasama natin. A few minutes later. So yun mga dre, tapos na tayong kumain. Punta tayo dun sa may Batis. Ang linaw ng Batis dito. So yan, magandang panahon kasi malilim. Ayan, dito hanggang tuhod na yung ano. Kita na yung nipples mo. Hindi ako Sisi. nakabara. Oh no! Palatado yung opera. Palatado yung opera. Ba't ikaw din eh? Meron ka din. Ito yung nipple nito. Tapos pakita mo Aray! Meanwhile. So yan mga dre. Chill muna tayo dito. So yan mga dre, kakatapos lang natin nagbabad kanina. Kaya tayo dito sa may steep na part. So yan, dito na tayo sa may tuktok. Pakita ko sa inyo yung mga view mga dre. Ayan, diretso lang ito. So yan, balik muna ako doon. Tawagin ko yung mga kasama natin. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. So yun mga dre, hindi ko kasi nadala yung camera doon sa may Batis mismo. Pero ito yung view lang. Ayan, tapos na rin kaming magbabad. Kaya pack up na.